Pinoy Bus Driver TV. Pug Sitateng! Kagawayan, Quezon, Sabal. Alas 6, ano lang, alas 6:30. Ako sa 13. Kapuha tayo, mga kanabit. Kanabit, Samar. Sister Samar.
medyo marami kong sa tema na manugtog sa cellphone. Kapila tayo, kapila. Ayaw naman yan. Dito tayo sa Gallego. Sa boundary ng Taragay, saka del Gallego. cam.sur. August. Sa Paz. August. August 13, 2026. 26. Alas 6:40 ng kape. Wala man. Wala man. Sige, kita tayo man.